Hello guys. Puta. Ayun pa guys, oh, yung bahay ng Tarzan na lalakbay namin. Ba't ka tumatabi? Hindi ka naman si Sus. Punta muna tayo sa bahay ni Tarzan daw. Pre, dito ang kalabat. Nasaan kaya ang bahay ni Tarzan? Layo na ah. Ito, ito. Wala. Picture. Okay. Okay. 1, 2, 3. Hello kayo. Ya, amin tayo. alin? Saan? Bato. Malaking bato sa gitna. Ano? Hirap pala hanapin ang bahay ni Tarzan. Ano yun? Siguro may umaano dyan. Ito. Ha? Itong puno na. Ay, oo. Ang dagta. Yan ba yun? Bahay ni Tarzan. Oo. Yan ba, Peng? Alin? Akala ko yun. Butor na sa tata. Doon pa tayo ito. Aakyat na tayo dyan? Oo. Ah. Nagkakatakot. Sir. Sir, makikiraan po, sir. Boss. Boss, amo. Ilang taong ka na tayo dyan? Ay, ito na ba? Sama niya. Wala ganda. Talagang ano siguro to, no? Pasyalan talaga. Dati. Kasi may hotel. Hindi ko pagod yung gaya. Mabagal daw yung mga turista. No? Yun yung CR dinaanan natin. Dito na lang sa Akit naman tayo. Sa, para marating natin yung bahay ni Tarzan. Tatawid pa raw tayo ng 20 ilog. Oo. 3 ilog pa lang ang nadadaanan natin. Tingin sa Scout Ranger. Ang butang. Baba pa lang, pagod na ako. Malayo pa ba, Peng? Ilang oras na tayo naglalakad ah. Saan na ba ang bahay ni Tarzan? Gutom na naman ako. Gutom na ako. Nasa kalahati na tayo ng tuktok. Oh. Doon yung natin, cottage. Tas pa.
Ah. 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 Wah. Taas na tayo. Oh. Kung nakikita nyo, doon yung ano, cottage natin, oh. Umikot kami dito. Oh. Doon pa raw kami aakyat. Ang hirap ng mga akyatin dito. Nasa 1/4 pa lang. Ah, siguro yun yung ano, lupain ni King Kong. Yun nasa. Putik. Dami yung baog. Ayun bahay natin, oh. Yun yung bawg, oh. Nasaan yung rebulto? Ha? Malayo pa. Yun, oh. Iikot pa tayo dun. Dun pa raw, yung bahay ni Tarzan. Pwede pa pala dun, oh, sa dulo. Dapat dun tayo nagpwesto. Dun. Huh. Nakita ko nung nakalak sa mamaya. Huh. Oh. Huh. Yan, oh, kita nyo yun. Layo na ng pinanggalingan namin. Saan ba tayo duman? Dito? Ayun yung rebulto, oh. Ang layo. Oo. Layo pala ng ano natin. Oh. Yun ba yun? Yung malaki yun. Bayambang? Oo. Kaya nga, layo pala. Layo, oh. Ayun yung sa baog, oh. Ba't naman kasi ang layo ng pinagawaan ni Tarzan ng bahay? Huh. Hindi, pahinga muna tayo. Oh. Das na. Maganda sana may tilis pa dito, no? Ayun na yung mga nanghuli ng isda, oh. Yung hindi natin ito. Yung ginawa natin. Ha. Very bulletin ko eh. Yun, oh. Uy, berbal ka eh. Wala eh. Yung simbahan natin, oh. Kuto. Yun, oh. Ito. Alin dyan? Urbis, yun, oh. Kuto. Teka, Arab dyan. Yan ba yun? Yan. Ba't parang lumayo? Kung ninam aliwatan, mitang may mga taram, di malay mga taram, yun ito ay. Ano yun, yaman unyat mo, yun nandito. Isa taas. Saan kaya ang bahay na ni Tarzan? Ha. Saan bahay niya ito? Saan ba? Saan ang bahay ni Tarzan? Hoy. Ba't ka tumatabi? Hindi ka naman si Jesus. Si Jesus lang ang pwedeng gumit na dyan. Sama nyo kami para. So. Oh, silaw. Dali, ta silaw dyan.
tayo doon. Saan? Bahay ni Tarzan. Tara. Di pa namin nararating yung bahay ni Tarzan. Pwede eh. Mapapansin mo kung may tao na eh. Ha? Andun pa. Tara. Ito lang tayo doon. Ha? Ito na. Dito na tayo sa tuktok. Hindi pa natin nararating yung bahay ni Tarzan. Tara. Makati ang dahon na yan, no? Pag nadampian mo yan, katawan, yan, no? Langaton. Yan, no? Dahon na yan. Makati yan. Mamamantal pag nadampian mo yan. Nasa tuktok na kami, guys, oh. Hindi pa namin nararating yung ano. Doon na kami sa pinakantaas para makita na namin yung ano naman magawak. Naka-video yan. Ito. Liga mo. Hello guys. Meron dyan. Ay, underground. O baka yun ang hagdan. Di pa kaya to? Di ba ito? Singaw. Galit. Hindi. Underground. Doon labas. Doon ang pintuan niya, no? Dito. Ah, ito. Tatagal na siguro nito, no? Kuta siguro ito ng mga ano. Mga hapon. Nasaan yung bahay ni Tarzan? Doon pa daw. Nandun pa sa dulo. Puta. Ayun pa guys, oh. Yung bahay ni Tarzan na lalakbay namin. So nakikita nyo yung bundok na yun, oh. Oh. Ilaman ba yung kiss ito? Ha? Ilaman pa. Oo nga, no? May naka-A1.
Ganda pa pala doon, oh, sa unahan. Pinagliguan. Doon, oh. Oh. Kaso medyo mababaw na. Yun, oh. Yan, oh. Kung nakikita nyo, ang ganda ng ano. Anong lugar na kaya yan? Banda dyan. Sambales na yan? Yan. Yan, dinaanan. Nakakalulang tingnan. Pwede na bumaba dito, oh. Tara na, magbabad na ulit tayo dun sa ano. Ito pala ang tinatawag na bahay ni Tarzan. Nasa ilalim ng lupa. Yun. Tapos na yung ano, uwian na muna. Sa susunod naman,